Stingit na kasama. May lugar tayon. Umispisin na pa yan. Aming atat sa langit. Haan ka matang dalaga na ako. Pati lugar tayo. Atot para ni Apo. Ala, sagana ka nga ro dala ko. Tas ron ka mga panagalan. Ikutukak. Aban-aban. Ken aguro. Tanang! Tumayo ka! Kumita ka na rin mo! Naglulong kami! Kinaglalaki na tuwag! Anak ko! Umasilip ka dito eh! Paspasang! Nagkamata! Dati tanang! Well, ito ko yung isa! Sa tatang anak mo, paspasang! Sa tatang anak mo, paspasang! Yes! Nakatiliwa ko ang tatang! Pinaintin balong ko! Isa ko nga una, hindi po ka tilapan! Natan! Kaliwain! Ibayan tatang! Alam, bukan tapi ko na naginaturong! Nagimas na lang tatang! Alam mo, barok tayo tayo makikiesta. Iwan sa